Next ko nga pala mga kakali for today's video, dito sa Kanan Norte, Malasiki, nadaanan ko yung Kanan Eatery, na kung usapang chicken inasal, meron nga silang binibenta rito mga kakali, at eto nga ang kanilang pinaka-trending dito. Kasi sa 99 pesos lang, only rice na at only soup. Grabe! Kaya nga ako ay napatambay na rin. Siyempre, subukan kong tikman. Order ako ng kanilang chicken inasal. At hindi lang chicken inasal mga kakali ha. Meron din silang mga sisig dito. May mga kanin at ulam din sila. Kaya naman ini-enjoy ng bawat family ang pagdayo at pagpunta rito. Siyempre nagpaihaw ako ng sakin. At take note, yung kanilang serve na hita, grabe, napakalaki. Masasabi mo rin pagdating sa lasa ay may kukumpare mo rin ito sa mga malalaking fast food and restaurant. Meron din silang homemade na chicken oil mga kakali. Kaya naman hindi ko na ito pinatagal. Aba, mapapayab-yab-yab. Ping ka talaga dito. So highway lang mga kakali. Grabe oh. Laki naman talaga ng hita. Sarap. Dito nga mga kakali, makikita nyo ang Kanan Eatery. May Kaliskes Bulaluhan, Goto Mami Special Chicken Inasal, pork sisig, silong din sila. At kung usapang sir, meron din silang isaw. Ganito kalaki mga kakali yung kanilang chicken. Talaga namang ninamnam ko yung lasa. Ako ni mga kakali, order pa ako ng isa dyan bukod sa kinain ko. Nag-take out ako. Kaya ano pa hinihintay nyo? Tayuhin nyo na to dito sa Malasiki. So paano? Logo lang makikita nyo, hindi bukat. Kita-kits sa next video. Share love.